guys, medyo mahangin ngayon. Merong isang puno rito ng cherry blossom. Kaganda tingnan. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo. Wawawi. Ganda. Kaso lang ang lakas ng hangin. Kaya nagkandalaglagan na. Tingnan mo, kulay pink din ang niya. Kulay pink din siya. Oh, ang cute. Tingnan mo. Pink na pink din. Ganda. Kaso lang isang puno lang. Ayan. Sayang. Okay. So, pakita ko ulit. Ay, dalawang puno pala to. Dalawang puno pala siya. Wow, ang ganda. Ayan siyang isang puno. Okay. Okay, have a nice day. Lahat. Ito yung pineapple.